mag-dessert muna tayo. Ito ay gawa sa kamoting kahoy. At ang tawag dito sa aming lugar ay sinaludsod. Napakasimple lang ng ating recipe for today. Pero paniguradong magugustuhan ninyo dahil ito ay ubud ng sarap. Let's get it on. Una natin gagawin ay babalatan muna natin yung ating mga kamoting kahoy. Isang kilo yung ating nagamit dito. Pagkatapos ay atin itong huhugasan. Next step ay atin naman itong gagadgarin. So, dahan-dahan lang sa paggadgad at baka naman yung kamay ninyo o yung daliri ninyo ang inyong magaya dito. At salamat na naman sa ating kapitbahay na nag-sponsor ng dalawang buko. Huwag nyo itatapon ng sabaw. Alam nyo naman na napakasustansya ng sabaw na yan. Ipainom natin sa ating mga anak or tayo na mismo ang uminom nito. And then kakayuri naman natin yung laman ng buko. Huwag nyo isasagad yung pagkayod para hindi masama yung mga maiitim or yung pinakadulo na sagad na sa pinakabao ng buko. Ito kasi yung nagpapaitim sa buko mix kapag ating isinasagad yung pagkayo dito. So set aside muna natin at tayo ay magpipiga naman nung ating ginagad na kamoting kahoy. Ang kailangan natin ay talagang pigaan nating mabuti itong ating kamoting kahoy ito ay para hindi siya mapait. Kaya, kung hindi mo ito pipigain mabuti, ay nako, magiging bitter ang buhay mese ang panlasa mo. At teka, alam nyo ba na ang ating pinagpigaan na yan, eh pwede pa natin gawing recipe sa susunod. Kaya abangan niyo yan. Sunod naman ay eh, magbubukas tayo ng isang niyog. Inipon na din natin yung sabaw nito dahil one cup lang ang ating gagamitin. Sa isang bowl ay eh, pagsasamahan natin yung ating pinigang kamoting kahoy at yung ginayad natin na buko. Lalagyan natin ito ng cheese. Optional ito kung ayaw niyo naman eh okay lang din. Ang dami natin pwedeng gawin sa kamoting kahoy. Ikaw, ano ang ginagawa mo? Paki-comment mo naman. One cup na asukal. Pwede rin gumamit ng brown sugar dyan. And then, ilalagay na natin yung 1 cup na unang gata. So, oras na para haluin natin ito. At kung mapampansin ninyo ay wala tayong nilagay dito na harina or itlog para maging binder. At this point, pwede na natin itong iluto. Magpapainit na tayo dito ng kawali at gumamit tayo dito ng 1 half cup para pare-pareho yung sukat natin doon sa ating sinaludsod. At dapat ay eh, mahinaling lang ang inyong apoy para hindi ito masunog. So, hihintay din lang natin na mag-golden brown yung ating sinaludsud at atin na itong hanguin. Napakasarap ng recipe natin na ito. At yan damo na ang kapi mo or kahit na tsaa dahil ito ang masarap na kapartner dito. Lagyan natin ito ng grated cheese sa ibabaw. Talaga namang ang pagkain sa probinsya ay napakasimple. Sariwa pa ang ating mga ingredients. And there you have it, KND Nation, mga kada Ito yung ating version ng sinaluzod gamit ang kamoting kahoy. Iba-iba man ang tawag, iba-iba man ang version. Pero sa huli, mabubusog ka pa rin.